Alam ko marami sa atin na naboboring na talaga sa bahay at gusto-gusto na makalabas, hang out with friends at makakain sa masasarap na restaurant. Nakakamiss kasi yung aroma o yung amoy ng chicken inasal na akala natin na napakahirap gawin. So ngayong araw na ito ay tuturuan ko kayo kung paano ito gawin sa bahay. Nakabili ako dito ng 4 na pirasong chicken leg quarter or yung joint na leg part at thigh part. Itong process ng pagdidebone ay depende rin sa inyo kung gusto nyo gawin or hindi, pero ito kasi yung gusto ng anak ko na kainin. Itong pagdidebone ng chicken ay natutunan ko lang din sa bahay dahil dati ay gusto ni Aliana yung chicken lollipop. So basically dito tinanggal ko lang yung gilid ng backbone ng chicken. Pangalawa, hiniwa ko lang yung meat hanggang sa makita ko yung buto ng connector ng chicken legs at yung thigh part. So itong bone na to ay ginawa ko na siya talagang guide para matanggal yung laman niya. So, i-separate mo muna natin yung buto at yung meat kasi imamarinate natin ito mamaya. Sa mga extra part na tinanggal natin kanina sa chicken ay tinabik ko ito at pinaghiwalay ko yung buto at yung skin. Mamaya after natin mamarinate ang chicken ay gagawin natin itong chicken oil. Yung natira ng mga buto, huwag itong itapon. Ilagay ito sa freezer or pwede rin itong gamitin na pang soup, lugaw at marami pang iba. Sa chicken marinate naman natin ay highly suggest na minimum 4 hours natin ito ibababad. Yung mga gagamitin natin ingredients ay iodized salt, paprika, garlic powder, onion powder, ginger paste, pepper, apple cider sauce, 7-Up, at lime at zest nito.
At habang minamarinate natin ito, dapat ito ay nakalagay sa ref. Sa chicken oil naman ay napakadali lang nitong gawin. Ilagay lang lahat ang mga ingredients sa pan at painitin ito. Guys, dito sa stage na to talaga nagkamali ako. Dapat ay mahinang apoy lamang at hindi dapat ito pinapakuluan or nasunog na yung ating manok. Tapos, ito yung nangyari. Bago ito isalang sa glass food container, make sure na medyo malamig mo muna yung oil bago ito i-transfer kasi mababasag yung ating glass kahit makapal pa yun, super kapal na, pero nabasag pa rin. So, ingat kayo. Nag-change ako ng plan B kasi nga nabasag na ating garapon kaya nagdagdag din ako ng mga kalahating na garlic tsaka paprika dahil sa wala tayong atsyote. Ano doon to? Hello guys! 1 tablespoon. Hello guys! Ito naman, for low heat hanggang sa ito'y uminit na tsaka ako siya ita-transfer dito. What's that? Ayan. It smells good! It smells good, isn't it? What's that? Garlic and paprika. But it smells so good though. So, bago natin ito i-transfer sa glass container, ay make it sure na malamig na ang ating oil para maiwasan ito mabasag. So, after 4 hours or a day na pagmamarinate ng ating chicken, syempre malamig pa ito. Let it rest muna for 2 hours or hanggang sa hindi na malamig ang ating chicken kasi mamaya habang binabarbecue natin ito or ginigrill, malamang ay luto na ang labas at hilaw pa ang loob. Sa pag-fold naman ng chicken ay napakadali lang nito. Sa magkabilang dulo ay i-close lang at sealed with a toothpick. So since nabawal ang charcoal grill dito sa aming apartment, ay buti na lang meron ako dito na indoor grill na nabili ko online. So iset lang ito in the lowest heat na number 1 at i-preheat ito for 2 to 3 minutes.
Takpan ito para makulob yung init sa loob. Right? Yeah. Baligtarin lang natin ito every few minutes at lagyan ito ng garlic paprika oil. So habang tayo ay nagluluto, at ang ating pinakahihintay na BTS! Batian time section. Binabati ko nga pala sina Johan's Cooking TV, Amlin Morales, Negosyo Mami Larissa, Norwina Abdullah, Miles Kitchen, Marites Abelda, English Carabao TV, Wilma's Kitchen, Jim and Jink Kitchenette, Mama Jink's Kitchen, Wash kitchen? and now is done! Our homemade boneless chicken inasal. Ayan po guys, maraming po salamat sa inyo lahat at kung gusto nyo kayo ma-shoutout dito sa ating channel, pakitype na lang shoutout para madali ko kayong makita. Keep safe, keep healthy, and be happy. Bye!